tayo dun sa Quezon Avenue. Punta tayo dun sa Shaw Boulevard. Pupuntahan natin yung nire-request ng isang comment sa atin na nagpapasabay. So tara, puntahan natin yung bibili natin para sa kanya. Tropang Rolly, bibili na natin yung pinapasabay mo na sapatos sa OK Shoes dito sa Shaw Boulevard. Pila. Guys, dito tayo sa Shaw Boulevard. Paglabas nyo, kaliwa kayo. Sa mga nagkatanong guys, sa inyo yung Star Mall, oh. Star Mall. Ngayon yung Mega Mall doon. So ito yung Star Mall. Ito yung hagdanan ng MRT. Hagdanan ng MRT. Kung akit kayo dyan, ngayon yung entrance ng mall. Pagkaliwa nyo dyan, pagpasok nyo kaliwa nyo, ay naagad yung store na binibilan natin ng OK. Yan. Kung magagaling ka rito sa taas from Shaw Boulevard, yan, ito yung maraming katanong eh. Paglabas nyo ng MRT station, paglabas nyo mismo sa loob, ito yung pupuntahan nyo. Makikita nyo yan, all day supermarket na yan, Mr. Donut, all home. Ito yung Shaw Boulevard, baba tayo. Pagpasok mo sa loob ng mall, ayan lang siya guys, oh. Ayan ang mismo, Kiss and Her. Oh, may loto na, kanina ka na walang loto ah. Yan, ito na yung store na yun. Okay. Oh, nagbago yung style ah. Check natin. Nakaraan dito yung sapatusan ah. So nakaraan nandun yung ano, yung mga shoes nila, ngayon nandun na. Punta natin, tara. So guys, ito yung 25% nila, nilipat nila rito. So check natin sa isa. Lakas ng music. Maano tayo, copyright tayo. So i-b-roll ko na lang, tapos isa-isahin ko. So tara. Kung makapansin nyo guys, yung bilang natin siya sobrang dami. Halos lahat ng mga bilang natin maganda nawala. So comment na kayo, kaway-kaway kung sino yung mga nakabili. Yung bilang ko to, ngayon wala na oh. Wala na yung mga Jordan, pati yung mga Scottie Pippen naubos. So bibiro ko pa rin yung tag 300, 250 na rito. 500 na lang. 230. Dating 350, 230 na lang. Yan. So tara, biro natin.
Size 9.5. 230 guys, 230. Grabe. O yan o. Tingin pa tayo ng mga mas okay pa. Insta Pump, 230 na lang rin guys. Size 6, 230. King, 230 na lang guys. Yung punta natin ito, 552. 230 na lang. Size 6, 230. 230. 230. Basketball shoes Adidas, 230. Size 11, 230. Size 11, 230. Size 11, 350. Nike. Panalo pa, panalo. Size 6.5. 230 na, 230. Running shoes, 230. Size 6, ay size 7, sorry. Ito guys, solid na solid pa, size 8. Solid pa, size 11. 230. 230. Size 8 guys, size 8, 230. Wala lang sintas. Size 8, 230. Size 10 siguro ito Nike, 250 guys, 250. Nakatawa ako sa mga presyuhan. Size 10 siguro to, 250 Nike. Wala lang sintas. 8.5, 25% pa. 1.2 na lang, 25%. 1,200. Size 8, 1.2 minus 25%. 1.2, 25% din. Size 8. Size 10, 2,000 pa guys, 25%. 1.2 minus 25%. Jordan, size 8. Size 7, Nike basketball shoes, 1,250, may minus 25% pa. Size 8, Lebron, 1,250 minus 25%. Basketball shoes, 8.5, 1.5 minus 25% pa. Size 7, mga pambabae 1.5 minus 25% off. Size 7, 1.5 minus 25% off. Size 7, Warache, 1,280 minus 25% off. Stan Smith, 6.5, 980, 25% off pa. 2.1, size 9, 25% off pa. Lakas ng music nila guys. Size 10.5, Ultra Boost guys, Ultra Boost. Size 10.5, Ultra Boost, 1.8 pa, minus 25% off. Size 9, Ultra Boost guys, 1,800 minus 25% off pa. Size 7, 1,250 minus 25% off pa. Size 8 guys, 1.5 pa, minus 25% off, 1.5. Size 11, Kyrie, okay pa, good pa. Kaso 2,000 pa. Size 11, Kyrie, 2,000 pa guys, 25% off. Size 8, Warache, size 8, Warache, 1,200 pa guys, 25% off. Warache, size 8, 680 minus 25% off pa guys. Meron lang konting issue, ayan. Size 8, Kyrie, 2.1 pa, minus 25% off. Size 7, Ultra Boost, 1.5 pa, minus 25% off.
Loaded pa, 230. Size 8. 230 guys, oh. Midsole sa ano. Size 7 guys. 1,250. 250. Size 7. Boost 250 na lang. Size 7 250. Size 8 250 na lang. 250. Grabe. Pamigay ah. 9.5. 500 na lang. Pamigay 500. 9.5 pang basketball Adidas. 230. Size 7 Nike running shoes. 230. Panalo pa. Ito yung nakaraan yung size 7. Yung 500, 230 na lang ngayon. 230. Basta pump. 230. Size 8 running shoes. 230. Rolly Rivera, wala na yung Scottie Pippen na pinabibili mo sa akin guys. 6 days ago na kasto. So wala na yung Scottie Pippen na pinabibili mo sa akin. So iba 500 to 700, naging 230 na lang yung guys. Pero halos lahat marami ang nawala. Kasi mura-mura taga 330. 500 yun, 230 na lang. So halos lahat nawala. Pero may mga nadagdag naman, ayun ang bilag natin ngayon. So panoodin nyo na lang. 8 guys. Under Armour, 500 pesos na lang. Size 8. Mabili natin to 100 pesos. Pamasok ng bata. Ito sayang 500 lang guys eh. Nabili na. Plastic pa ni ate. Salamat ate Irene. Text mo ako ah. Salamat. So tara guys, uwi na tayo. Wala yung pinabibili sa atin ni Rolly Rivera. So Rolly Rivera, pasensya na, naubusan ng stock sila atin. Naubos na, nabili na yung ano mo, yung Scottie Pippen na pinabibili mo sa akin. So abangan nyo lang yung video ko. Tatawagan daw tayo na atin kung kailan daw sila mag-ano yung arrival, this week or next week. So kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe, click the notification bell para updated ka sa mga video ko. So maraming salamat, God bless.